Hey, what's up guys? This is Software Review. So today, ang pag-uusapan natin dito ngayon is yung Android 11 restriction kasi hindi nga nakakapagpasa ngayon ng mga OBB files sa mga naka-Android 11 na OS. So ang gamit ko ngayon na phone is Realme 8. So pwede rin to sa kahit anong phone basta naka-Android 11 na kayo. And pwede rin to sa Realme 8 Pro. Yun. So punta tayo dito sa OBB. So wala kahit anong nakalagay dito. Pero meron naman ako naka-install ng mga games dito sa aking phone, which is NBA 2K20, Asphalt 9, PUBG, COD. So yun yung mga naka-install dito sa aking phone. So ngayon, punta muna tayo sa ating Play Store. So punta muna tayo sa Play Store. At ito yung gagamitin nating app. Yan, Zarchiver. So ngayon, download muna natin tong application na to para mamaya dire-diretso na tayo sa ating procedure o dun sa tutorial natin dito sa ating kung paano makapagpasa ng OBB files. At i-allow nyo lang to guys, then punta na tayo sa Android ng ating application dito sa Zarchiver and OBB, then i-okay lang natin ito at i-slide lang natin sa right itong ating allow. Ayan. Then punta na ulit tayo sa Android OBB. So ito yung mga naka-install or yung meron tayong OBB dito sa ating phone, which is Realme 8. Merong Mobile Legends, COD at marami pang iba. So ngayon guys, ayan yung mga naka-install na sa akin. Asphalt 9, Wild Rift, PUBG, ML. So yan. At ngayon, punta muna tayo sa ating file manager. So i-check muna natin kung talagang nakapagpasa nga ba sa ating OBB dito sa file manager. So paste lang natin itong NBA 2K20. So hindi siya pwedeng mapasa kasi nga dun sa restriction ng Android 11 ngayon. Pero pagka Android 10 naman kayo, so walang problema dun guys. Pwede kayong makapagpasa kahit anong OBB files sa inyong file manager. Then punta na tayo ulit sa ating Zarchiver. So ngayon guys, try nating ipasa itong NBA 2K20 gamit itong Zarchiver. So punta tayo dito sa ating OBB. And OBB, then i-paste lang natin itong NBA 2K20. So ito guys, pwede na siyang ipasa yung NBA 2K20 natin gamit itong Zarchiver. So mamaya itry naman nating ipasa yung files or yung folder para ma-check din natin kung talagang gagana ba yung files or yung folder na ipapasa nyo dito sa OBB gamit itong Zarchiver. So ngayon, mag-create lang ako ng folder. So ito ay example lang guys. Tatype ko lang yung kunyaring NBA 2K20 kasi yun yung mga files na mga nakalagay sa OBB file natin. So ayan, kunyari lang to guys para ma-check din natin kung talagang gagana ba yung folder na ipapasa natin. So OBB, same lang din. Then i-paste natin. At yun, gumana na siya guys yung .com.nba2k20.obb. So yun yung example na pinasa ko dito sa Zarchiver. So ayun lang guys yung gagawin nyo kung paano kayo makapagpasa ng OBB files. Same process lang yun kung halimbawa APK o kaya naman yung mga folder nyo gamit sa ibang phone. At yun, gagamit lang muna kayo ng Zarchiver para mapasa nyo yung mga OBB files nyo dun sa mga Android 11 na phone. Sana ay nasundan nyo yung tutorial natin dito sa Android 11 kung paano makapagpasa ng OBB files. So, yun. Thanks for watching this after review. Bye. Peace.